Nagsagawa muli ng technical briefing ang kagawaran ng pagsasaka ng Gitnang Luzon o DA patungkol sa nalalapit na implementasyon ng Balik Probinsya Bagong Pag-asa o BP2 program nito lamang ika-27 ng Hulyo sa Benigno Aquino Hall ng Capitol Compound, San Fernando City, Pampanga. Sa ilalim ng Executive Order 114 o BP2 program, ang adhikain ng gobyerno na magkaroon ng balanseng pag-angat sa lahat ng rehiyon, masiguro ang kaginhawahan sa mga pook kanayunan at mapainam din ang mga inisyatibo tungo sa pagkamit ng matatag at malagong komunidad. Sa pamamagitan po ng programang ito, ay mabibigyan po natin sila ng iba't ibang livelihood programs na kung saan ito po yung mapagsisimulan nila. Kabilang sa mga naitalang livelihood project na maaaring maipagkaloob sa mga benepisyaryo ay ang mushroom production, duck production, goat racing, community gardening, chicken production at marami pang iba. Pinangasiwaan ng Institutional Development Unit ng DA Region 3 ang nasabing aktibidad sa pangunguna ng Chief na si Evelyn C. Fernando na dinaluhan naman ng mga local government unit representatives, municipal agriculturists at mga magsasaka sa lalawigan ng Pampanga. Napakaganda po. Lalo po ng Department of Agriculture, lagi po tumutulong sa aming mga magsasaka. Sana po na lagi po kayo nandyan sa aming tabi, na lagi sumusuporta sa amin. Maraming salamat. Nauna nang nailunsad ang aktibidad sa mga probinsya ng Nueva Ecija at Aurora at inaasahan pang patuloy ang pagsasagawa nito sa mga natitirang probinsya sa Gitnang Luzon. Christine Joy del Rosario para sa Agri-Balita, Central Luzon.